Hello mga anakis, kumusta man tawo mong tanan? Dugay na kita diri wala magkita sa kalibutan na sa kuan ka ng kalibutan sa yahoy. Dito na ako'y bagong putahe karon nga makatunan no. May bagong putahe tayo na ano na sinabi ang amo ko sa akin. At siyempre pag bago, kailangan talaga ng malaking notebook yan kay marami ang lista, record. Anong sasabihin ng amo kung paano gawin? Ayan. Lista. Kailangan mabilis ka magsulat kayo, mabilis yung sinasabi. Basta kung ano lang yung maintindihan mo dahil nagluluto ka naman, so madali mo na lang ma-catch up kung anong sinasabi ng amo. Kaya ikaw na bahala magdiskarte kung anong sulat mo diyan. Bawa sasabihin niya maggisa. O di ilagay mo lang gisa, tapos kung anong mga kailangan ng mga gulay, mushroom, ganyan, kung anong mga kailangan na ingredients. Tapos sundan mo lang siya kung sinasabi niya kung paano ang proseso. Ganyan na kasi marami pag sabihin mo lahat. Manakit ang imong kamot yan, sige sulat, kay daghan kay ng sulat kada adlaw. Sulat, ayan. Ang lutuin natin ngayon ay tinatawag itong macaroni, spinach, orzo risotto. Mga lana, oy. So, ito siya, oh. Ito yung gagamitin natin. Bigas siya. Bigas siya na macaroni ba? Ang size niya ay parang bigas ba? Yeah. Ablihan natin. Ay! Ablihan natin. Asa naman ito, oy. Ito, unahin ko ito luto kaya maaga kakain yung alaga ko. Orzo risotto ang tawag. Bahala na. Tingnan ko sa Google kung ano talaga ang pangalan. Mukhang masarap naman, no? Macaroni siya bay, pero bigas ang niya. Bigas ang kanyang sizes, oh. Ano ba maano eh? Yan, nakita nyo? Ang butil ng bigas ba, oh? Hirap naman. Basta butil ng bigas, oy. Nang murag bugas gid siya. Blurred man gay, dalag man gudi kay maklaro. Makatong yellow corn. Dalag di maklaro ni atong kamera pod. Murag panuhot ng kamerahan ni kay sabihin na ko ana ni. Lawa na alas 12 na. Ni alam ng akong kuan. So karon mga anakis ang nagpabukal naman ko diri tubig. Ato sang dugangan tong akong gipabukal na tubig. Tapos butangan natong asin ang tubig, asin. Tapos gamay nga oil. Para di magdikit-dikit yung macaroni na bigas. Madali lang siya bay. Kasi magisa-gisa ka lang gud pag magluto ka, gisa-gisa lang man yan. Tapos ayan, ulunod natin kay kanina pa man to kumulo. Saan naman yung atong luwag? Yung sandik. Sandik natin. Sandik. Ang sandok na yung muna sandik. Mauna kay islang man kay mabisaya ko. Islang kaya. So ayan, pakuluan natin. Meron din akong pinakuluan doon, okay. Yung gumawa ako ng buttered chicken ba. Yung kaldero na dukot talaga. Pero the best ang buttered chicken ko mga bay. Yan. Lambot na. Lambot na. Tapos meron din tayong manok. Magpinibuok manok tayo ngayon bay. Tapos ito, i-check ko ang proseso niya ha. Ang luto ngayon ay mas busdiyay. Ito, yung orzo risotto. Tapos sabaw sa gulay ni tatay, salata, kunti lang, bechamel. Yan ang putahe ko ngayon mga bay. Pero ito, i-focus ko muna itong tinatawag na orzo risotto. Kaya ito yung hinihiling ng alaga ko. Bali, ang kailangan nating gulay dito ay mushroom. Tapos, mushroom lang. Ang kailangan natin, mushroom tsaka spinach. Siyempre, siya? Macaroni, spinach, orzo risotto. Yun ang tawag ng putahe nito. Macaroni, spinach,
orzo risotto. Sabi ko ni mga lana sa Espanyol. Oh, basta kay orzo risotto. Uso ito. So, ayan, kailangan kuha tayo ng mushroom. Tapos, kuha din tayo ng cream. Sibuyas, bawang. At yung spinach. Let's go. Magkuha tag mga ingredients. So, ayan mga bay, kailangan nating gumamit ng mozzarella. Kung anong mozzarella tong binili nila. Hindi naman kami gumagamit. Laging pork cheese. Mozzarella ang gamit namin. Pero ngayon, ibang mozzarella ito. Baka request ito ng alaga ko. Tapos ito naman yung cream na gagamitin natin. Ini cream, liquid cream na pangluto. Ayan. Tapos ito na ang ating bawang at sibuyas. At ito yung spinach. Ayan. Yan yung spinach mga ba. Americana quality. And then, this is the mushroom. So, kailangan i-prepare ko muna itong mga to. Kailangan kasi itong hiwain ng manipis. Kasi sabi ni nanay, buo kasi to. Buo kasi yun, nakalagay buo. Tapos sabi niya, hiwain mo mushroom na manipis. Kaya mahirap magkain ng mushroom na buo. Gumaganyan, gumugulong daw sa bibig niya. Di-action pa niya. Di-action pa ni nanay ng mushroom daw, tibuok. Muligid-ligid daw siya. Imuhang ngalang-ngala mo na ingon siya nga nipisa jud og hiwa. So, let's go. Manghiwa siya ta. So karon ba nanadtad na ko karon ba sa mga kalamasan di ang ahos. Gusto gyud baling pinuha kaayo. Ato gini siyang pinuhin pag-ayo bay. Ato gini dugmukon pag-ayo. Maingon si inahan pipi pagkahuman dok-dok ka pag-ayo na. Kani among inahan diri kay maayo man kaingod ni siya mga luto. Muna nga di gid ka pwede nga magkamali sa lasa sa iya ha. Ato lamang bag-o ko diri. Basig lagi sila kaon mo reklamo. Uy, reklamo bisag tagna rat. Dala. Tagtad ipagtantaron sa nako ni tanan. So karon mga bay nahiwa na nato tanang mga lamas. Na ang ahos, bawang durog na at maliliit ang sibuyas, pati mushroom maninipis na hiwa. Ngayon maggisa na tayo. Di ang kawali diri na anak ko mga nakatak-ang diri mga bay itong gulay ni amahan. Ito yung masbus diya, yung tinibok manok. Tapos dito tayo gagawa ng roso. Tapos dito naman yung gagawin nating lasagna. Okay, let's go. Let's do it. Dungan na nita ng tak-ang bay. Okay? Utang tag idibol diri sa atong kuan gamay lang kaayo kay sa ganahag daghang idibol. And then, after that, we are going to gisa-gisa na. And, yeah, this is all the ingredients. And ito yung macaroni. Bigas ang forma. Yan, hinugasan ko na yan. Luto na siya. Yung maliit na balot, nakaliit-liit na balot, ilang kilo, kalahating kilo yata. Napuno itong strainer. Grabe makatubo, oh. Maganda siya, oh. Nito na lang ang kainin natin sa Pinas. Magbili ako niyan. Dumadami pala yung bigas. Okay. Ito ngayon, mahirapan ako dito ngayon sa kalisod kay maghawid ng kamera tapos magluto. Agay, ito nila dagan ng kabaw. Isa ba? Ang kabaw hidagan. Alak, may brown da yun, oh. Yes. Pasang paspasa sa kuan kalayo. Pagkiram din initan ng atong kawali. Magisa ka aning kuan, sibuyas. Hinay na ng kalayo. So, paggisa ng sibuyas by diri bay. Ang hirap naman ang kalisod nito. Sa ilok ko na iniipit ko na siya. Ilok ko yung ano. Naghawak pa ng ano. Ayan, wala yung nakuha. So, maglagay tayo ng cardamom powder. Basta mag-ano ng sibuyas. Sundan ka agad cardamom powder. Para hindi daw mangamoy ng tapang-tapang na amoy ng sibuyas. So, ayan. Isabisan tayo. At, ilagay na natin yung mushroom. Ilagay na natin ito lahat. Tak-tak. Gisa. Ilagay natin ang mushroom. Saglit na gisa lang kay luto naman yan.
Tapos lagyan dito, may mga spices na ako dito hinanda. Ito, kulkum tawag dito. Ano ko siya English? Nawala ang tatak, nilimot ko. Yeah. Kurkum, turmeric powder. Black pepper powder. Black lemon powder. Cumin powder. Muna siya bahog ilok. Butang gamay lang ko ayo ko no. Nahan pa. Tapos black pepper powder. Gamay lang po. Tapos black lemon na itong nauna. Wanan hubog na ning kusinira. Dayon gamay lang kaayo nga turmeric powder. So let's mix it well togetherness, and then after that just mix it all together just like that. And of course after that we'll put salt. Salt is the very important ingredients of all the food para lumami. Okay, so like that, just gisa-gisa, just gisa-gisa, gisa-gisa and gisa. Okay, and then after that ilagay mo na si ilagay mo na si spinach. Ito yung spinach ba, gahi pa muna siya tapos aning i-post kay gahi pa. Kasi hinayon diri og tunaw kay huwata dito dugay maabtan tag 30 minutos. So ayan mga bay, kailangan hindi ko siya ubusin kay kunti lang yung gulay. Kunti lang yung gulay niya bay, kay ang dami nito Biruin mo yung maliit na plastic na yun. Tingnan ko ilang kilo yun. Saan bang plastic? Uy, mamasura muna tayo. Diyos ko po, Rode, saan na ba banda yun? Tabang, mananabang. Saan na Priya? Sus, nandito lang pala Tinanti ilang kilo. Kalahating kilo nga. Kalahating kilo, ang dami. This one is small. Pre, small bag. Small bag. Too much, Too much rice. Too much small. So, kalahati lang ilagay natin, bay. Gusto paano ba yan? Nahirapan ng kalisyo dito, Dikit-dikit kasi. Rice, nice. Kalahati lang. Ay, kakay. You not put all too much. Dala timo naman nagpanila pa. So ayan siya bay yan. Ayan na siya. Bisa mo siya dyan. Tapos timplahan mo na ngayon. Asinan mo na naman ng konti. Konti lang. Inasin ko kanina. Walang lasa. Tilap-tilap ako. Wala man lasa bay. Kaya asinan natin. Tapos lagyan na natin ang sabaw. Ito yung sabaw niya. Tapos yun na. Tapos na siya bay. Lagay na natin. Pagkakulang, dagdagan pa natin. Ito ang sabaw. Malaking sabaw lang daw sabi nila niya. Pero parang kulang. Dipindi na ito. Tikman natin. Tapos tikman natin ba Suno. Wala. No problem. Wow. Sarap. Tapos lagyan natin ng mozzarella. This one. Ayan ba yung mozzarella ba? Okay. Tapos okay na. Ito na yun. Parang kailangan yata ng sabaw pa. Kuha pa tayo ng cream. Kulang pa siya ng cream ba? Dadagan natin ng cream. Yan na. Ito na yung cream. Dadagan natin. Bahala ka dyan na Ako nang bahala dito na
Hindi ako nag-watch ng tutorial. May tutorial man ito. Pero bahala mo dyan na yun. Basta gisa-gisa lang na yun. Yan. Yan. Ngayon, medyo okay na. Dalawang cream pala. Marami kasi. Okay, mag-dry pa man na. Ipakuloon lang natin ng isang kulo. Tapos okay na. Yan. Yan ang tinatawag na Orzo risotto. Risotto. Ano? Unsa? Atay, nga na eh. Asa? Macaroni spinach Orzo risotto. Macaroni spinach Orzo risotto. Wala ba na maguba tong naong nga ng mga ngalan. So okay na siya ba? This is it, pansit. Yun lang, napakadali. Oh, let's transfer na this. Wow, parang ginataang ano ah. Ginataang munggos. Yan. So, nasa naman ito ng sudlanan ni kuan. Sudlanan ni Anakis. Okay mga bay, mauna na siyang kuan. Ito ang final destination of our food trip. And diri na lang ko kutob. Daghang salamat sa paglantaw. Bye! Mega love shout out Team Siki, Aiki Team. Mega love shout out og tanang mga sisters agencies. Thank you so much sa inyong mga suporta. Daghang salamat. Amping ka kanunay kung asa man tanay mo tang manalog tang kalibutan. Mahalag magkinaon siya basta ang atong kilay porma o bisag unsa pa man ang mahitabo sa ato ang kinabuhi mga pagsulay sa kinabuhi. Di ta malimot og ismail og kira nang magtulo ang atong luha kay mo na ibuot pasabot nga buhi pa di ta kay dunay pa tubig mo dagay-day ning atong mga mata. Daghang salamat. Bye.